Mabilis tayo. Woo! Guys, punta kami ng Dahil Beach ngayon. Bali, tatlong sasakyan kami. Yun, 1 and 2. Pangatlo itong sasakyan namin siya. Ito yung aming kasama. Ayan, the couple. The sweet couple, very sweet. And the rest of the people around the world. Okay. Tapos na, diba? Tapos na Ramadan, diba? Here we go. Ayun o, Nakheel o, Nakheel o. Ayan, Nakheel. Dito na po tayo. Ayun yung pangalan ko yan. Yan, Nakheel Beach. Dito o sa gitna. Nakheel Beach. Turn right onto Road 101, then your destination will be on the left. Hours later. Kasi boating kami ngayon. Dito kami sa Fanateer. Ayan, nakita nyo yung mga boat na yan. Sasakay kami dyan. Renta kami. So yung palang boat na yan is 200 per yung regular fare niya in 1 hour. And maximum of 10 passengers in one boat. So tara, sakay tayo. So sinong kasama ko? Sino nga kasama ko? Oh, sa iyo pera ha? Yan. Ano na, Raymond? Tayo magkasama? Pagpasok ng ano? Okay. Okay, tara na. Oh, sige. Uy, Sandra, dito ka muna. Kuya RJ, Ito yung bayad namin. dito tayo sa vlogger. 200 riyals. Dito ka lang. Oo, mag-ano. Binablog niya pa, binablog. Mag-umpisa tayo sa ganyan. So, kami na po ang susunod. Tara, Alex! May grand entrance. Ayos ah. Tapos nalaglag ang cellphone. Yan. Wow, I'm so excited. Green yung tubig. Bye guys! Parang Ganda oh. maganda dito mag-solo. Pag solo, Solo pit. alin ang magandang boat? Pwede bang mamili? O sino lang yung may operator? Ito may operator. Yan siya. Available. Pero dyan sa tayo, yung may operator? This is it. Wow! Wow, hello. Here we go. Very nice. This is our first time. Wala operator dito. Magsusot tayo ng best. Who's the driver here?
The 200 reals will, how many hours will take us? Ha? 30 minutes bus only? Yeah. Take it out. Life vest. Yeah. For everyone's protection. Ikaw ma number? Bakit di ba memorize? Memorize dapat. Sino pa? Memorize dapat. Ha? 233. 231. Ilan lakas mo na ba? Sino pang isa natin? Ha? 231. Eman. 231. 231. 669. 669. 89. 31. Richelle. Bernie. Hindi marunong lumangoy. 223. Hindi marunong lumangoy. 885. 95. Sige po. Next! Ikama! 23. Okay. 23. Raymond, 23. 777. 777. 019. 019. Anong gusto mo? Kaligtasan o amoy? 9. Pero katali lang siya. Katali lang. Yan yung gasolinahan nila, ng bangka. No? Ang cute. Sila papagasolina. Ayan. Ay, pang barko dito. Ay, barko. Sit down, look, and listen. Nakapitian. Oh my God. Kaya huwag ka na magluta tayo. Paita. Pipi. Ang dami kong content, Kuya Raymond. Sana oil. Yak restaurant. Friend, igawin mo ano yan, Yeah, friend. Yung blueprint, yung sabi ni Kuya Brian na, ba't ako ba't ako nakikita? Oo. Sa last, no? Yung mga behind the scenes. Ito po. Ano, magpaparehistro pa pala yan. Kasi may pulis po, ano eh. Gusto ko yun. Ayaw po daw, dahil pupunta muna tayo sa pulis. Ay, syak, ang init. Ay, nasa Ang init. Para monitoring. Wait lang. Sino yung nagpunta sa ano? Mainit din eh. Alamig yan mamaya. Okay. Ito yung kanilang dashboard. Tama. 236 0595 496. Grabe tubig, no? Green. Ito yung tinatawag ng mga buhay marangya. Yes. Buhay marangya, ha? Yeah. Mas labas yung tiyan. Birthday ko, birthday. Es birthday. Birthday? Birthday. Happy name, Ikama. Birthday? Birthday. Birthday? Birthday? Ba't birthday? Kababati lang natin kanina yung may birthday eh. Ito brother, birthday niya. Birthday mo siya. Hi! Sa May 6 pa, kuya. Hi, there you are! Sa May 6 na birthday namin, ha? Andiyan pala ka? Andiyan pala ka? Pala ka? Kaya nga eh. Palit kami. Ganda ng upuan niya. Daya nyo ha. Oh, bumangga. Ay, yung papel na. Insurance. Papel na sa kanya na. Birthday tayo natin para mahina yung vlogger natin. Ay, hindi mo kailangan. Ayun na yung pulis. Mga exile eh. Hoy, bakit ka daw lumipat? Kuya RJ! Oo, bawal. Ilang yan eh. Nag-inspect na oh. Coast Guard, Coast Guard. Coast Guard. Yan na may pulis na. Aamon lang. Raymond. Nandito pala kayo. Surat mo kami, Rain.
Bakit kailangan mo? Para monitor po. Saka makapunta kayo sa lugar. Oo. Para naka-record sa kanila yan. Kailangan i-submit yung form natin. Shukran! Hey, traveling mercy! Jesus, Budir, syukran! traveling mercy! Wow! Let it go! See you there, ha? Parang BBAC. natakot siya. Bye, guys! See you in America! America. Ayan, record. Ganun pala yung mga makina. Ganda, oh. Yate at sisi. Suzuki. Yung isa, Yamaha. Oo. Diba? Isa. Ayun yung video mo din ah. Push. Mon! Vlog! Kapit ako. Ang katakot. Ito na init-init ng best na to. Yes! Finally, charot! Tapos naraglag ka na. Awa ka na sa dalawang Finally, charot, ha? bawal. Bawal, bawal. Ano yun, oh? Number 40. Okay, brother, no problem. See you in Japan! Yung kasama namin. Hindi pwede sa isang boat, eh. Ako, IJ. Ano mo? Bait mo? Kakainin mo yan? Oo? Ibig mo kanina. Hindi mo naisip. Iniwan na natin doon, ha? Grabe, oh. Sabit. Para sa pasa ito, Pwede. Tama kalagay din sa huli, ano? Oo. Hindi na tatanggalin, nakapix. BBM. Panalo na. Ay, bakit surprise naman? Arinig! Bagong Pilipinas! Bagong mukha! Ang presidente! Bagong prinsipyo may isang salita! Parang iba yung pagkakalo. Kasi tuon. Ito, ano? Bang. Ha? Tayo! Ay, wait yung ganun. Oo. Okay. No problem. Mamaya daw. Matigil tayo sa gitna, eh. Post tayo mamaya. Fred! Picture mo, Fred! Haba. Dapat pala may speaker tayo. Kanina ba yung speaker yung kanina yung Jubail? Hindi mo na tala. Pila! Fred, na picture mo! Gitna na tayo, oh my God. Sa gitna na tayo. Ako din. Ako din, ha?
Wait lang daw. Walang, 1, 2, 3. Hindi, Titanic mo mamaya. Okay, tayo. Dali. Sikat kayo ah. Oh! 1, 2, 3. Ako. Pakiano naman ako. Pakiano? Hawakan ka. Ay, Kuya RG. Uy, malaglag ka dyan ha. Wala. Kuya RG! Bago malula. Sandra, pupunta yun. Isa-isa natin si Kuya RG. Aray ko. O, sinailan mo na daw. Kuya RG, Sarap ng hangin guys. Ay, sorry. Next. Ako naman ha. Ako din ha. Wow! Justin Bieber. Naka-video ka ha? Ate, ang ganda. Wala ka na picture doon. Sige, sige. Ano daw? Wala may picture pala. Di ba nagsusuran? BBM para silang BBM dun. It's my turn. Oh, Ay, okay. Ako naman. tapos na oras ko. Tapos mag-i-speed na. Ah! Sama-sama daw, sama-sama. Oh, one! Oh, karera. Ate Sam, wait lang. Karera, one. Wait lang. Wait lang. Ah, ready? Ano ba? Dali, mag-speed na daw. Sige pa, friend. Dali ka na. Mag-speed ka raw. Baba na, baba. Siya lang, mag-i-speak na. Mag-speed na. Nalulula ba? Nalulula? Okay na? Hawak ako. Wala tayong picture. Oh, go picture. Sino picture mo? Kasi nandito pa. Picture. Group picture. Dali ka. Si Ate sa akin gari para maganda rin sa kabila. Oh, TikTok tayo, TikTok. Dito. Picture mo na bago magsuka. Kanan kaliwa, 1, 2, 3, go! Kanan kaliwa. Bago mukha, may prinsipyo pa isang salita. Kaibigan mo. Mag-speed na daw sila. Di. Ayun na nga yan, kuya. Ayun lang, so ko na ako. Bakit tayo nag-stop? Picture nga daw. Oo, stop tayo talaga. Picture ko na, tapos mag-i-speed na. Ah, speed na. Ah. Fred, picture mo ko naman. Dami nating picture, ah. Stop tayo dito. Oh! Lahat tayo dito, dali. Ay, mamaya na, Sandra. Siyang
A few moments later. Doon kayo nagbayad ate siya sa inyong boat. Kasi sabi niya sa akin 400. Sabi ko yung isa, yung bayad sa kanila. Tigmitin. Sabi niya, sige, okay. Ayun, Daya close. Bye! Hindi kayo ginagano ng driver nyo? Yung gagilid, yung ginagano kayo? Ang kasaya. Sabi, ang dami eh. Grabe, no? Galing na experience Ang natin. ingay. Sa kanila wala, no? Sila. Hindi sila kaano ng gano'n. Ate Bern, sabi ko buti na lang ang nakasakay sa amin panay BBM. Eh, paano ko doon kayo napasakay? Nako! Baka ganun na si Ate Penny. Malamang iuho. Tahimik lang. Sabi ko, nako, tinanong ko muna BBM ba lahat ang nandito? Ang galing din ni Kuya. Hindi nyo narinig yung sauce namin kanina? Oo, Titanic. Di ba narinig? Oo. Tsaka yellow submarine. Titanic talaga yung sound namin. Tinanong ka kung? Yung pala naman eh. Yun natin, hindi bibili yan. Laksin mo. Oh, pala ko nag-close na. Ay, another. For closing remarks. Ganda, no? Grabe. Ay, super enjoy. Bitin nga, bitin. Oh, super enjoy. Hindi, pag 1 hour, nakakasunog na yun. Hindi din natin mo yung mukha nyo.